So, meron tayong problem dito. Ang hinahanap ay angle B, side A ang at C. Hanapin natin yung angle B. So, alam natin na ang angle A uh, plus angle B plus angle C ay equivalent sa 180 degree. No? Ngayon, kukunin natin yung angle B. Paano nga ba kunin? Since alam natin yung given na angle C ay 90 degree, tsaka angle A ay 37 degree, uh, isa substitute lang natin at transpose natin sa kabila. So, yung angle C, nilipat natin dun sa uh, 180 degree sa kabila at may minus natin, which is 180 degree minus 90 degree. So, result na 90 degree. Ngayon, nilipat natin yung A uh, or angle A na 37 degree, may minus natin dun sa 90 degree. Kaya ng angle B natin ay 53 degree. Yan. So, next na kunin natin ay ang um, next na kunin natin ay side, side A. Yan yung side A. Medyo mabagal. Yan, side A. Sa side A, alam natin na uh, meron tayong angle na 37 degree. So, yan ang ating pagbabasihan para makuha yung side A. No? Ito ay tinatawag nating hypotenuse. Yan yung hypotenuse. Sa baba naman, tinatawag nating adjacent. Yan ang adjacent. Yung parang base ng triangle. O yung base talaga ng triangle. Yan tinatawag nating adjacent. Yan yung tinatawag naman nating opposite. Yan yung opposite nung angle A. Which is yung side A. So, yan. para mahanap yan, since alam natin na yung uh, tan is equals to opposite over adjacent. So, dapat alam nyo yung sokatowa para malaman nyo yung angle. So, ang ginamit ko dyan is tan. Why? Because merong given natin dyan ay opposite, tsaka ay, ang given natin dyan ay meron tayong uh, adjacent which is yung 53. Kaya ginamit ko yung tan. So, ang angle natin ay tan is equals to 37 degree Over A divided by B or yung 53 na side. So, yan. Ilil, uh, Ilipat lang natin. Itatranspose na naman. So, yung, uh, yung 53 tatimes natin sa tan 37 degree. Tapos, may iwan yung A. Yan. Tan 37 degree times... 53 degree. Yan. 53 degree. So, dapat, pag i-compute nyo yan, yung calculator nyo, naka-degree. Naka-degree dapat yung calculator nyo para makuha nyo yung uh, right answer nyo dyan. So, natin dyan ay 39.94. Yan. So, dapat, may unit yan Pero, dito, dito sa given, walang unit na nilagay. Kaya, Ah, uh, walang unit. Wala tayong lalagay na unit. Pero, pag may unit yung given, o yung side. Okay, ang next natin hahanapin ay yung side. Side C. So... Since yung side C natin, alam natin na hypotenuse, no? Given na yung 53, which is yung adjacent natin. Tsaka yung opposite natin, which is yung side A. So, ano yung trigonometric function na maaari natin magamit dito? So, uh, sa atin, dahil mayroon tayong adjacent tsaka opposite, gagamit tayo ng cosine. Which is, cosine x is equals to b over c. So, b over c. So, substitute lang natin. Cosine is equals yung degree natin which is 37 degree. Yan. Equals to, anong base natin? Is 53. So, sa 53 over uh, over C. So, lilipat lang ng position yan. So, times natin yung C doon tapos yung cosine dun sa baba. So, lilipat lang din. So, magiging uh, C is equals to 53 over cosine uh, 37 degree. So, ulitin ko ulit. Dapat yung calculator nyo naka-degree mode para makuha nyo yung exact uh, uh, exact number. So, dito wala tayong unit kaya hindi tayo naglagay ng unit. Pero dapat pag may unit, uh, ilagay din natin yung unit. Para malaman natin kung gaano kalahaba, kahaba yung uh, length, yung leg niya. Dapat alam natin yung uh, basic sa triangle, yung Sokatoa, no Sine is equals to uh, opposite over hypotenuse. Tapos yung Ka, which is uh, cosine, is equals to adjacent over hypotenuse. Tsaka yung tangent, or yung To, ay towa which is uh opposite over adjacent yun lang bye bye